magkakanta, magkabisado ng memory verse, pag-aral ng kwento mula sa Biblia, gumawa ng arts and craft, and play! Isn't it amazing? Yeah! Now, let us pray! Our Father in heaven, thank you so much that we will get to know you more in this episode. Thank you for being faithful to us, and may we be faithful to you. In Jesus' name, Amen! Now, we will sing and dance together. But don't forget to subscribe to our channel! Hi kids! We are back with a new memory verse. Let's get started because We are excited! Kawikaan 3-5. Kayawe ka magtiwala, buong puso at lubusan, at huwag kang mananangan sa sariling karunungan. Kawikaan 3-5. This means trust in the Lord wholeheartedly. We must walk in the Lord intimately, seek Him and His guidance to direct our path and straighten it. Because He is the one who gives wisdom, and wisdom means turning to the Lord for understanding. Wisdom upang maunawaan natin kung ano nga ba ang tama sa mali. Magtiwala tayo sa Panginoon at ating tagapaglikha, kung saan man niya tayo nais na tumahak. Kahit na ba tila malubak ang tingin natin sa daan o pinagdadaanan natin sa buhay, magpatuloy pa rin tayo at magtiwala sa Diyos sapagkat alam niya kung ano ang makakabuti para sa atin. Huwag din tayong manangan sa ating sariling karunungan sapagkat maaari tayo nitong ipahamak o mahulog sa kasalanan. Thus, faithfully follow the Lord in His leading sa ating mga buhay. Yun pala ang kahulugan nun. May we recite it again, Ate Terry? Sure! Kawikaan 3-5. Kayawe ka magtiwala, buong puso at lubusan, at huwag kang mananangan sa sariling karunungan. Kawikaan 3-5. Very good, kids! God bless! Napaka-busy niyo pong lahat Ganito po ba kayo araw-araw? Opo. Salamat dahil sa kabila ng pagiging busy ng lahat, si Lord ang nagsusustain ng lakas, talino, pagkain, at marami pa sa araw-araw. Tapos na ako sa module! Yay! Salamat, Kuya! At tapos ka na! Oh, tara na! Doon tayo, kina Ate Mikay at Papa. Ano po ang ating Bible story ngayon? Wow! Handang-handa na tayo Tara! It's Bible Story Time! Si Elias ay isang propetang taga-Tisbe sa Gilead. Sinabi niya kay Ahab na hari ng Israel noong panahon na yun, Ang English po ng Elias ay Elijah, di ba po? Tama! Saksi si Yahweh, ang buhay na Diyos ng Israel na aking pinaglilingkuran. Hindi uulan, ni hindi magkakahamog sa mga darating na taon hanggat hindi ko sinasabi. Bakit naman po hindi uulan? Because they worship the false god whom they believed
brought rain. Ah, kaya pala. Pagkatapos, sinabi ni Yahweh kay Elias, Umalis ka rito at magtago ka sa batis ng karit sa silangan ng Jordan. Mainom mo ang tubig sa batis at may inutusan akong mauwak na maghatid sa iyo ng pagkain. Sinunod nga ni Elias ang sinabi ni Yahweh. Lumakad siya at ninirahan sa may batis ng karit sa silangan ng Jordan. Umaga at hapon, may mga uwak na nagdadala sa kanya ng pagkain at sa batis naman siya umiinom. Wow! Amazing! Ngunit, dumating ang panahon na natuyo na rin ang batis, kaya sinabi sa kanya ni Yahweh, Umalis ka rito, pumunta ka sa Sarepta, sa lupain ng Sidon. May inutusan akong isang byuda na magpapakain sa iyo roon. Pumunta nga siya roon, at nang papasok na siya ng pintuan ng lungsod, nakita niya ang byuda na namumulot ng panggatong. Sinabi niya sa babae, Maaari po bang makiinom? Kung maaari, bigyan mo na rin ako ng kapirasong tinapay. Saksi si Yahweh, ang inyong buhay na Diyos, na wala na kaming tinapay. Mayroon pa kaming kaunting harina at ilang patak na langis. Namumulot nga ako ng panggatong upang lutuin iyon at makakain man lamang kami ng anak ko bago kami mamatay. Kawawa naman po sila. Huwag kang mag-alala. Pumunta ka na at gawin mo ang iyong sinabi. Ngunit, ipagluto mo muna ako ng isang maliit na tinapay. At pagkatapos, magluto ka ng para sa inyo. Sapagkat ganito ang sabi ni Yahweh, Diyos ng Israel. Hindi ninyo mauubos ang harina sa lalagyan, at hindi rin matutiyo ang langis sa tapayan, hanggang hindi sumasapit ang takdang araw na papatakin ko ang ulan. Ginawa nga ng babae ang utos ni Elias at hindi naubos ang pagkain ni Elias at ng mag-ina sa loob ng maraming araw. Hindi nga naubos ang harina sa lalagyan at hindi rin natuyo ang langis sa sisidlan. Tulad ng sinabi ni Yahweh sa pamamagitan ni Elias. Grabe si Lord mag-provide. Hindi nagtagal at nagkasakit ang anak ng biyuda. Lumubha ang sakit ng bata hanggang sa ito'y mamatay. Hala! Paano na? Anong ikinagagalit ninyo sa aking lingkod ng Diyos? Naparito ba kayo upang ako'y sumbatan sa aking mga kasalanan at patayin ang aking anak? Akin na ang bata. At kinuha niya ang bata, ipinalik sa itaas sa silid na kanyang tinutuluyan. Inilagay niya ang bata sa kanyang higaan at nanalangin. Yahweh, aking Diyos, ito ba ang inyong igaganti sa babaeng nagmagandang loob sa akin? Umunat siya ng 3 beses sa bata at nanalangin ng ganito. Yahweh, aking Diyos, hinihiling ko po, muli ninyong buhayin ang batang ito. Dininig ni Yahweh ang dalangin ni Elias at muling nabuhay ang bata. Inakay ni Elias ang bata at ibinalik sa kanyang ina. Wow na wow! Nothing is impossible with God! Narito ang anak mo. Buhay na siya. Tiyak ko na ngayon na kayo nga ay isang lingkod ng Diyos at nagsasalita si Yahweh sa pamamagitan ninyo. What a story! Indeed, God is faithful! Oo nga. At si Elias naman ay nagpakita ng pananampalataya kay Lord. Napatunayan ni Elias ang kanyang faith kay God. First, by trusting God to save him from King Ahab and to be fed by ravens. Second,
by going to Sariphat and meet the widow. Third, by asking God to restore life to a dead boy. Very well said! Sabi nga sa ating memory verse, sabayan niyo akong mag-recite. Kawikaan 3:5. Kayawi kang magtiwala, buong puso at lubusan, at huwag kang manangan sa sariling karunungan. Kawikaan 3:5. Magkaroon nga tayo ng di natitinag na tiwala sa Diyos. Sa kanyang salita, ating isaisip at isapuso ang kalooban ng Diyos at ipamuhay ito. You have made me brave, brave. You have made me strong, strong. You have made me awesome, wonderful. You have gave me peace, peace. You have gave me joy, joy. You have made my whole world beautiful. You have made it all, da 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 da. You have made it all, da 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 da. Every time I'm walking and taking my steps, yes, you leading me, Lord. Every word I'm holding is words of your promise, and it won't let me go. Yes, I know sometimes life is not always easy, but I know you're always there. Yes, I know sometimes life is not always easy, but I know you're always there. You have made me brave, brave. You have made me strong, strong. You have made me awesome, wonderful. You have gave me peace, peace. You have gave me joy, joy. You have made my whole world beautiful. You have made it all, la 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 la. You have made it all, la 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 la. You have made it all, la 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 la. You have made it all. Are you ready, kids? It's game time! Yan ang gusto ko. Para sa ating lesson na 8, ang lalaruin natin ay walk by faith. Paano natin yun lalaruin? Ganito yun lalaruin. The goal of the game is to walk by faith, trusting the guide to lead the group to overcome the obstacles to reach the finish line. The group is composed of at least 2 members. One will be the guide and the rest will be blindfolded. The guide will lead the group by tapping. 1 tap on the right shoulder is 1 step to the right. 1 tap on the left shoulder is 1 step to the left. 1 tap on the upper back is 1 step forward. And 1 tap on the lower back is 1 step backward. If any member bumps into a chair, 5 seconds will be added to their time. The group with the fastest time will be the winner.
Masaya ba? Syempre naman. At ang maganda, bukod sa nag-enjoy tayo, ay may natututunan pa tayo. At yun ay ang lumakad tayo ng may pananampalataya o may pagtitiwala sa Panginoon. God bless, kids! Until next time! Today, we've learned about faith o pananampalataya. The Bible lesson came from 1 Kings chapter 17 verses 1 to 24. It is the story of God who shows His loving power over everything. He is even in control of impossible things. No wonder Elijah put his faith to God because he is certain that he is on the winning side. So, like Elijah, let us put our faith to God. The memory verse is found in Proverbs 3:5. Kawikaan 3:5. Kayawe ka magtiwala, buong puso at lubusan, at huwag kang mananangan sa sariling karunungan. Kawikaan 3:5. In addition, the song, arts and crafts, and game all reinforced our lesson about faith. Share your reflection and suggestion to us at cec2020.ph@gmail.com. Thanks for watching! We are CECE! Don't forget to like and share this video. Salamat po! God bless!